Good morning guys! Nandito ngayon tayo sa may Quezon City, mga Oragon. Galing ulit tayo ng UARM Hospital. Mayroon tayong yung kasama natin, mayroong dinalang dokumento ron sa hospital kasi yung isang pasyente na kailangan siguro lagyan na ng bakal yung support sa paa. Siya nga pala, mga Oragon, nagtataka kayo bakit kung saan tayo nakakarating, ano? Kasi yung pinagtatrabaho natin, siya affiliated ng SSS at saka ng Department of Labor. Yung mga na-aksidente mga workers or mga na binadaan po yun doon sa opisina ng pinagpapasukan natin. Medyo maraming trabaho kasi yung mga pasyente pinupuntahan namin yan. Yung halimbawa pag hindi siya sumasagot sa telepono, pinupuntahan namin yan sa kanilang mga bahay. Kanina bago ako pumunta rito ng Santa Misa, galing tayo na kanina guys, bago tayo pumunta rito ng UARM Santa Misa, galing tayo ng Las Piñas kasi pinuntahan natin yung pagkakabitan ng bakal. Sabi niya Friday daw siya pupunta rito. Binigyan lang natin siya ng sulat, nakatunayan na pupunta siya rito ng araw na yun. Ngayon guys, nagpaiwan na yung ating kasama ron sa UARM kasi may ayusin na siyang dokumento. Mag-isa na lang tayong babalik ng office. Kumakain tayo ng panaan ng apple guys kasi ginugutom na tayo. Mag-alas 12 na guys. Gutom na ang driver nyo guys, gutom na. Ay, laki ng truck. Shout out sa driver ng truck. Okay. Mag-expressway din ulit tayo, mga Oragon. Kain muna, kain tayo ng apple. Tanghalian yata to, merienda. Actually may baon tayo nandun sa garage, sa garahe yung baon natin. Hindi natin dinadala kasi minsan yung pinupunta natin libre pagkain, napapanis, sayang. Andito na tayo ngayon sa may Porisa Street sa Santa Mesa, Manila. Yung pinuntahan kasi natin ay malapit na sa LTO, sa Quezon City na po yung part na ng Quezon City. Go! Porisa Street, Manila City. Kung saan tayo nakakarating guys, sa 23 nasa kwan tayo, nasa Pasig naman, sa DepEd. Tapos sa 28 nasa Bulacan tayo. Medyo mahaba-habang biyahe daw yung dito na tayo sa may Mabini Bridge, Espanya Boulevard. Papakuha na tayo ng nagsahan para mag-skyway tayo papunta ng office sa Makati.
Nagutom na ang inyong driver, kaya medyo kain na muna ng kain konti. Shout out kuya. Ayun, stop right na naman. Kaya guys, pag diniretso nyo itong Lacson na ito, itong Mabini Bridge, diretso na kayo ng Malacanang. Doon kay Uncle Da Junior. Punta ng Santa Cruz, Makati City yan. Pag diniretso mo yan, papunta ka ng Malacanang kay Uncle Da Junior. Diyan tayo sa kaliwa. Yan, nagtahan tayo, nagtahan. Medyo masikip dito kaya nagkaka-traffic ng konti. Saka may auto stop pa din. Meron dito nga stoplight. Kasi pag may stoplight dito sa Pilipinas, may traffic. Lalo pag mayroong traffic aid. Maynila po to, may hawak nito ay MTPB. Nagtaan na tayo mga Uragong. Handa lang tayo kasi kumakain tayo. Nagugutom na sila. Nagugutom ng driver nyo. Ayan, andito na tayo sa Pasig River. Tumatawid. Andito yung bahay ni Uncle Junior. Tabi ng Pasig River. Hey, shout out motorcycle. What are you doing? Sayang, hindi nakunan. Hindi nakunan ng camera. Gutom na guys. Dito tayo sa taas sa may bahay ni Uncle Junior. Tanghali na. Hello mga guys, tuloy-tuloy pa tayo sa ating pagbiyahe. Dito pa rin tayo sa may bahay ng Uncle Junior sa may Malacanang Palace. Ayan, nakatawid na tayo ng Pasig River. Medyo mahaba-haba ang traffic dito sa area na to. Lalo na doon guys sa may papunta ng yung paakyat tayo ng Skyway kasi maliit yung kalsada rito. At parang imbodo na siya. Ayan, inabot tayo ng stoplight. Ano ba naman po ito? Ayan, tanghali na nagugutom na si driver, pero inabot tayo ng stoplight. Kaya maghantayan tayo, tsaga. Ayan guys, andito na tayo sa may Guason Avenue. Dito sa may Quirino Avenue, Mabini Bridge. Hello, shout out sa iyo, Lalamove, nasa kanan po natin si Lalamove. Ayan, yung mga nakamotor at tayo, ganyan din ang ginagawa natin. Sumisingit-singit paminsan-minsan, pero ingat po kayo. Yan, shoutout sa iyo. Quad delivery rider, shoutout sa iyo, shoutout. Ingat at sa pag-sisingit nyo. Wow, traffic! Mega love shoutout po sa ating mga kaibigang OFW. Mega love shoutout sa inyo lahat. Kumusta na po kayo? Ingat po tayo lagi sa araw-araw sa oras-oras na ginagawa nyo. Ingat po kayo. Ayan, go! Shoutout po sa mga riders natin, ng kaibigang mga riders. Ingat po kayo sa pagmamaneho. Huwag na pong gayahin yung mga kamote riders. Ayan, ingat, walang traffic yata. Himala. Pero yung galing ng Skyway papunta ng Nagtahan, medyo heavy traffic yata tayo ngayon. Ayan, andito pala yung traffic. Hinahanap ko yung traffic, dito pala. Ayan, dito na tayo sa Imbudo. Maliit na kalsada po. Ayan, yung paakyat na po na tulay na yan, papapusok po ng Skyway. Northbound po yan, papunta ng
North Luzon Expressway. Kung kayo papunta ng Bulacan galing ng Nagtahan, meron po kayong entry dito. Pwede po kayong pumasok ng Skyway Stage 3. Pero dahil tayo papunta na Makati, doon po tayo sa unahan. Medyo malayo-layo pa ng konti, kaya tsaga-tsaga lang, ingat-ingat lang. Ayan, shout out sa mamang driver ng jeep. Shout out sa Lubak-Lubak. Ayan, Lubak-Lubak. Oho, Lubak-Lubak. Shout out sa iyo, Lubak. Maraming salamat nga pala doon sa lahat ng ating mga supporters. Thank you. At bare months na po. Sana huwag nyo i-skip yung ating mga ads. Kahit kaunting man lang, makapamasko man lang po sana. Ayan, nandito tayo, under construction pa rin to hanggang ngayon. May love shoutout po sa mga riders at saka ayan, no? Ayan, si mamang driver papasok sana. Hindi pinagbigyan ng nasa unahan natin. Ayan, malapit na po tayo, 500 meters, papasok na po tayo ng Skyway Stage 3. Nandito na po tayo sa may Santa Ana, Manila. Paco, Manila. Ayan, shoutout sa Uni Oil, 67 yung gasolina niya. Pero ang mahal ng diesel, 72. Uni Oil. Ayan, nandito na po tayo sa may Stage 3 Skyway. Panik na tayo sa tulay. Pag panik po natin dito, bababa tayo, mag-exit tayo sa Buendia. Siguro more or less mga 3 kilometers lang yan. Ayan po, napaka-traffic po dyan sa may Plaza Dilao. Tingnan nyo po yung nakikita nyo. Papunta po yung Plaza Dilao. Quirino Avenue. Pwedeng papunta ng top. Ito po, nakikita nyo, pumapalik na po tayo sa Skyway. Ayan. Walang traffic. Shout out sa walang traffic na toll booth ng Skyway. Ayan, dito na po tayo sa toll gate. Dandahan. Ayan po, toll gate. Whoops, 3,549 ang ating RFID. Ayan, palibasa, maraming pera ang taong bayan. Ang laki ng ating RFID. Siya nga pala mga paps, ang dinadrive natin is government vehicle. Ayan, dandahan lang tayo kasi baka tayo mabaril. Yung meron pa yung mga nanguhuli rito, yung pinipitik. Ang tawag po natin yan ay baril-barilan. Sige po, andito na po tayo ngayon sa Skyway. May love shoutout po sa lahat ng ating mga subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po muna ang ating video. Thank you po sa lahat po na hindi pa nakapag-subscribe. Subscribe po kayo sa ating channel. Maraming salamat po. Pinutin naman po ang subscription button. At ingat po tayo. At magpa-part 2 po tayo para meron tayo maraming video. Maraming salamat po. Bye bye. Salamat po. God bless. Bye bye.